Wow. Dugmok man. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kasama ko si BBC. Hello! Yan. Yan, first time niyang makita sa video mga ka-studio. So, sinisinok siya, o gisinok ba? Happy Fiesta, Barangay Gabi, Cordoba, Cebu. So, dahil dyan mga ka-studio, meron kaming konting hikay gamay. Ayan, kasi pasasalamat po sa, pagpanganak ni Mrs. Dahil siyempre po si Mrs. at saka si BBC. Ayan. So, mayroon kami ditong lechon, isang buo po. Ayan, kanina pa to, hindi na masyadong crispy, pero mayroon pang crispy dyan, mayroong nga sausawan. Ayan, tapos dinuguan. Saka siyempre yung paborito nating bahaw. So, pakita natin ulit si BBC. Hi, Gabi. Hello! Hello mga ka-studio! Ayan, 15 days pa siya, no? 14. 14 pa tayo. 2 weeks. Oo. So, tara, kain na po tayo mga studio. Let's go! Start na tayo mga studio. Before tayo kumain, mag-pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga unta nyo. Ito yung una ani kay dito sa po, bisita ba? Oh, na dito bisita mo? Family members only. Wow. Ini pagsita, no? Di ba ito nakaibang bisita? Dugmok man. Yan lang sa. Yan, kain tayo mga studio. Ito. Kumay man. Halang lama. Mainit-init pa. Wala na ito? Ang kainit to. Sa aso ko.
Once again, happy Fiesta, Barangay Gabi, Cordoba. Ang crispy, maganda mo. Kok ganito? Tikim lang to guys. Tikim lang ni mo no? May round 2 pa yan mamaya. Yan na ito, minuod. Gamay yan guys. Namista pa ko niya mo. Nalo, ang sarap. Kulang pa yan. Meron pang salad nung kuha tag salad. Ito mga studio. Diyan, naghimo ni Mang. Wow. Salad. Ikaw. Nangingi ka rin. Wala, kalami na yun. Macaroni salad. Dami pa nito. Meron pang pambisita niya, no? Okay. Kain po. Dami eh. Maraming salamat sa panood mga studio. Kita kayo sa sunod na video.